So good morning, magandang araw guys. So ito po yung binili natin na Boya uh, Boya microphone para po sa ating bilog. So buksan na natin. So naka-box, silyado po siya kung napapansin nyo. Ayan. Mahirap po siya buksan kasi galit ata yung nagbalot na ito. Kailangan ko ng kutsilyo. Bang! So ito na. Charan! Ito siya. Yan. Buksan natin. Wow! So ito po yung manual niya. Babasahin ko po ito mula umpisa hanggang sa matapos. So panoorin nyo. Huwag na makaabutan tayo ng siyam-siyam eh. Lagay lang natin ito. So ito pala siya. Malaki nga. Tingnan natin yung laman. Aray. Ang nasira pa ata. Nako, huwag nasira nga. Oh my god. So ito yun. Maliit lang siya. So i-shoot natin ulit. Ay ay ay. Pwede pala pamunas. Ito yun guys. Tapos may lagayan siya, pouch. Pangalan siya Boya. So ito yung cord niya. Pangsaksak sa phone at saka pangsaksak sa dito. Tapos may extra pa. Extra. Dalawa siya. Saka ito, hindi ko alam kung ano to. At syempre, testing na natin. Baka testing pa ng iba, di ba? So, ito na guys. Oh my goodness. Bakit ayaw? Kailan pala tumunog siya. Yan. So guys, ito po yung wala siyang mic. So ito yung audio niya.
At ito naman ang meron siyang mic na. Ito na yung may Boya. So titingnan natin yung comparison kung ano may nagbabago ba, no? So guys, so may dalawang cord tayo. So hindi ko alam kung paano gamitin, pero nung tiningnan ko dito sa manual, so makita mo siya na itong walang kulot-kulot, ayan, no? So isa may kulot-kulot siya. Yan. Ito ay para sa phone, tablet. Yan, so ito po siya ginagamit sa mga tablet or sa laptop. Samantalang ito may kulot-kulot na ito, medyo mahaba, no? Ayan. Ginagamit siya sa mga cameras, camcorders, audio recorders, or yung mga medyo mabibigat na ano gagamitan mo. So ito pala siya. So ang purpose nito pala ay iniipit dito. Yan, sinubukan ko lang. Wala kasi sa bundok to eh. So guys, ito po yung ano, meron tayong microphone. So mic test, hello mic test. So, 'di ba?